Ako ngayon sa Merkado Loon. Puntahan ko tabo ngayon sa Merkado Loon. Okay mga kaibigan, nandito tayo maaga tayong mag-almusal ba? Kasi mahal isda. Hindi naman Loon ang mahal isda eh. Halos buong Bohol o sa ibang lugar naman kita ko mayroon ding mga isdang mahal. Ganun na talaga ang presyo ng isda ngayon, mahal. Sa tubig Loon hindi, tubig Merkado Loon. Okay. Ayun na, ito na. A few moments later. Okay, ito na mga kaibigan, ang video, kabilang portion ng Merkado Loon. Okay, dito tayo. Paikot tayo doon para punta tayo sa loob ng Merkado Loon. Okay, ito ang kanilang parking area mga kaibigan. Okay, makita natin itong mga tricycle dito. Kung saan kayo magpahatid, dito kayo punta sa tricycle terminal. Okay mga kaibigan. Dito kaibigan ang entrance portion nila. Makita natin dito ang mga pagkain ibinibinta dito. Yung mga snacks. Okay, dito pang snacks. Okay, ito ang kanilang ibinibinta dito. Mahaw. Kasi klaseng pagkain pang snacks. At mayroon din dito sa kabila. Okay, ito. Kakain, mahaw at Ilabi ko. Okay, mga kaibigan. Dito tayo magtanong-tanong. Ilabi ko nimo? Magkano itong binibenta? Binago. Binago na ito na kutsinta palitaw. Sa uling binago ka, kuha Maria Luis eh? Oo, nga Maria Luis ka ng aning. Diba tagisyana? Bye. Nakagalid. Bye. Okay, pasok tayo sa pinakasulok-sulok dito sa palengke nito. Ito ang kanilang Sa manday, brato na. May pila na may kuha bratos day. May pila na, kilo? 120. Brato na day. Vlog. Good morning, ma'am. Ayan. Ito ang office ng Market Administrator si Gaga Gomez Lalay Santillana. Batchmate ko to. Day, brato na buhat doon day. Pila na day. Ha? Pila na may buhat doon. Pila ni putos. Pila kita. Buta bang guling vlogger ninyo? 20, sir. 20. Hindi ka nahatlo ko. Di ka musikat doon eh. Tapos, doon na nun. Di. Apang lang doon na nun. Simbak ko. Vlogger. Di. Di ang sipyat. Lagi gwapo. Narito sa Merkado Isdaan. Okay, alita. Ayun, kanya tayong utang presyo. Ay, apil na. Okay lang, kayong request mong i-apil. Kaya kasama, niyag makihatag anti-biorism, manigi i-apil. Okay. Guwapa ha. Guwapa yun eh, ang guwapa daan. Sama ni vlog. Yo, hey. Hey, Nako, ayaw. hindi na tayong utang na, kaya na may presyo. Okay. Sama na praasan, hindi mo. Ay, pagmubot na eh. Alam mo tanawon sa kuhan? Sa TV. Okay naman ka. Kuhan ka sa vlog apang na. Nagapang din
Ano din kay vlog apang. Ya, gwapa ang suki. Ang suki ho kanang kuan kanang barato. Okay. Barato res da ro na. Barato man ning luon gyud. Mune pang inapang mune mga tindira gwapa sa luon. Barato mang luon isda oh. Sa uban. Okay, nason. Pila plato ni? 350. Lah, pila plato ni dam? 20 dong. Ayan. Pila? Ayan. Balik ako na. Okay, itong bigas na ito ay pumunta lang dito pag may tabo sa aming doon. Okay mga kaibigan, dito ang mga bigas na mas mura kaysa loob. Okay, dito naman ukay-ukayan, yung mga dayuhan rin sila. Okay, pagtabo lang nandito, pag wala ng tao dito, walang nang magbibinta dito. Okay, sa loob mayroon, permanente sila doon. Pero dito, tabo lang ang makita nyo to, sa tabo lang. 120 kilo. Paling ko mo 130. 130. 120. 120. 190. Okay, dito ako palagi bumili ng native chicken sa aking agaw. Okay, thank you for watching mga kaibigan. Panggi ang gilay na ni Mahay-May. Di nila boy. Pangle. Gopahad ako anak ha. Pohon. Gwapa daan dinalisit. Gopahad ako anak. Ay, dala ko. Mubalik. Sige naman starring ni sa Juan. Ang pelikula ni si Juan. Amiga na ko. Okay, ito ang sinabi ko kanina, yung paninda nila sa labas sa merkado, pagtabo lang, yung mga dayuhan to sila. Pero sa loob, yung permanent block nila doon, araw-araw sila nandoon. Pero dito, tuwing linggo lang, pag market day dito, mga kaibigan. Okay, dito tayo, magtanong-tanong tayo kung ano, o tingin-tingin kung nasaan ang barato, mga kaibigan. Light man. Ala. Katawa. Hi go. Okay mo ni hong agaw gwal nga Okay, last na pisto ko. Manukan. Bisaya. Manok na Bisaya dito. Okay, so maraming salamat sa lahat. Thank you for watching mga kaibigan ko. Okay, bye.